What is up, you guys? Eus Lance again on your screen, and we are back at it again for another video. And today, mag-unbox tayo. Ayan, as you can see sa thumbnail and sa title na tong video na to, mag-unbox tayo ng BM800 condenser microphone. Ayan. So, yung package comes with 3 boxes. Ayan, ito yun. So yan, i-unbox na natin ito isa-isa. At gagawin ko rin siya ng short review mamaya after ko itong i-setup. Bago nga pala magsimula, i-click mo muna yung subscribe button and yung katabi niyang notification bell para maging updated ka sa mga susunod ko pang video. And i-like mo na rin itong video kung nagustuhan mo. So yan guys, unahin na natin itong box ng BM800 na Pro Condenser Microphone, Professional Condenser Microphone. Yan, ito lang yung mga nakalagay sa box niya. And what's in the box? Microphone, windscreen, shock mount, and power core. Power core or power cord? So yan, nakalagay, Pro Microphone, accurate reproduction, the legendary choice of vocal performers around the globe. So yan, ito pa yung nakalagay sa ilalim. Professional condenser microphone, features. Yan, basahin nyo lang. Open from here. So buksan natin siya. Boom, ayan. Ito yung mismong mic. BM800. Ayan. Wow, shining shimmering gold. Ito metal plate. Matte finish. Then, salpakan ng power core. So next, ito yung power core, power cord, whatever they call it. Ito yung ina-attach sa mic. Try natin. Yung dulo niya is a 3.5mm na jack. Ayan. So yung natira is itong shock mount. And tsaka tong windscreen. Sinasalpak siya dito sa BM800 na microphone. Para less yung wind noise na makukuha ng mismong microphone. So, ang natira pa is plastic, tapos itong manual, at kung ano-ano, warranty, etc. So, yeah. We're done with this box. So, ito yung next box. Medyo mahaba. So, nakalagay Professional Recording Microphone Series, Recording Microphone Stand. Ayan. Ito yung mismong arm. So, yeah. Buksan na natin. So, yung unang makukuha natin is itong mount, I think. So, ito mismo yung base na i-attach natin sa mga table. Next naman, ito, last. Ito na yung last na bagay sa loob ng box. This is the arm. Ito mismo yung arm niya. Flexible arm stand na magagamit natin for covers or kahit anong mount. So, ito, dito siya isasalpak, of course. Yan, tapos ita-tighten na lang to para hindi siya gumalaw-galaw. Metal siya. Metal or aluminum, I don't know. Comment nyo sa baba kung alam nyo. Tapos may mga spring siya na ganito. Boom. Ito mismo yung magsisilbing stand for BM800 na microphone. Ano? So, okay na yan. Tabi na natin. Punta na tayo sa last box, which is ito. Pop Shield. High quality acoustic filter. Prevents pops when recording vocals. Meron din siyang adjustable clamp na pwede nating ilagay sa kahit na anong mic stand. And meron din siyang goose neck for precise positioning. So, tingnan natin. Yan. So, ito na yung pop filter. Tabi ko na itong box. Ito mismo yung pop filter. Ito natin. So, yan. Ito yung adjustable na clamp niya. Ito rin, ito adjustable din to. Kahit anong formang gawin nyo, no? And then, ito rin, naiikot din siya pag mabaho na yung kabilang part. Joke lang.
Ayan guys, inabot na tayo ng dilim. Nagpapawisan na rin ako, init kasi nasuot ko. Ngayon gawin na natin yung audio test. Yung naririnig nyo ngayon is galing sa mobile phone na gamit ko pang shoot neto. Sa classroom, bawal lumabas. Bawal lumabas. Oh, bawal lumabas. Sa classroom, bawal lumabas. Sa classroom may batas. Bawal lumabas. Oh, bawal lumabas. So, itong naririnig nyo na to is nanggagaling dito sa BM800. Ayan, as you can see. Pwede rin natin siya lagyan ng windshield para mas konti yung nasasagap niyang hangin. Ayan. Tingnan nyo kung anong difference. Hello, hello. Mic check, 1, 2. Sa classroom, may batas. Ayan. Ito naman yung sa mobile phone. Sa classroom, may batas. Ayan. Ito naman yung sa BM800. Sa classroom, may batas. Bawal lumabas. Bawal lumabas. And guys, I bought this BM800 condenser microphone kasi I'm planning to do some covers for my channel. Nagtatry ako dati gamit yung audio from cellphone tsaka sa earphone din. Meron din pala akong mini mic dito. Ginamit ko sa cover ko ng higa. And yeah, all I can say is mas maganda talaga yung quality nitong BM800 kaysa doon sa mini microphone na ginamit ko nung nakaraang cover. So yeah, I hope you enjoyed this video. And if you do, give it a thumbs up. And don't forget to smash that subscribe button. And i-ring mo na rin yung notification bell para maging updated ka pa sa mga susunod ko pang video sa channel ko na to. Yan, let me know what you're thinking. I-comment nyo sa comment section sa baba. I'm Lance Aldrin and I'm signing out. Don't forget to subscribe. Peace out.